Isang maganda at kilalang aktres ang lumabas ang tunay na ugali ng ligawan ito ng mayamang binata na nagmamayari ng private jet. Yan ang ating tampok ngayon. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ako nga pala si Cherry. At ito ang Viral Trends. Nan har suga hindi maitatanggi na isa si Ivana Alawi sa mga personalidad na kilala at hinahangaan ngayon. Tinawag pa ang 24 years old na aktres na bagong crush ng bayan. Sa kanyang hitsura, katawan, kasikatan at kayamanan, hindi maipagkakaila na maraming ang mga kalalakihan ang pinapangarap na maging kasintahan siya. Gayon paman, hindi lahat ng kanyang mandiligaw ay nagkakaroon ng pagkakataon para siya ay makausap. Kamakailan lamang isa sa kanyang mga vlog sa kanyang YouTube channel, ibinahagi ni Ivana na isa sa kanyang mga karanasan sa isang manliligaw. Ayon kay Ivana, ang nasabing lalaki ay napakayaman o mano at nagmamayari ito ng isang private jet. Ang hindi pinangalan ng lalaki ng isang avid follower ni Ivana at madalas din itong nagsisend ng mga direct messages sa actress. Saad pa ng social media queen, inimbitahan umano siya ng lalaki na magpunta sa Japan noong nakita nito na nais kumain ni Ivana ng Japanese food sa kanyang Instagram post. Aniya, parang nagka-crave ako, nagpost ako sa Instagram. Matagal na siya nag dm sa Instagram, sabi niya. Pwede pa kita ligawan, sunduin kita ng private jet. Tapos, punta tayo ng Japan. Tapos, kakain tayo doon. Tapos, parang ako, sa tingin mo, sasama ako sa'yo, papunta ng Japan dahil lang may jet ka? No! Ayon kay Ivana, tinanggihan o manon niya ang nasabing lalaki. Nireject ko yon ang yabang, hindi siya bongga. Mayabang, pinakamayabang yon. Dagdag pa ni Ivana, bukod umano sa hindi magandang pag-uugali ng isang lalaki, hindi din mahuhulog ang loob niya kahit sa mga romantic gestures pa yan. Ani ng aktres, eto lang masasabi ko, hindi porket may pera ka, makukuha mo lahat ng gusto mo. Sometimes you just have to be good to people, you have to be friendly. Kung gusto mo makipagkaibigan, makikipagkaibigan ka. Pero hindi porket ay may jet ako. Lahat ng babae sasama sa'yo. Naiirita naman si Ivana sa tuwing naaalala niya ang lalaki. Akala siguro ng lalaki ay mabubulag o makukuha niya ang aktres sa kanyang yaman. Nitong nakaraan lamang, sinabi ni Ivana na mas pinapanghalagahan niya ang pagiging tunay ng isang tipikal na manliligaw. Sinabi din niya sa kanyang pamilya na huwag siyang bilhan ng mga mamahaling regalo sa mga espesyal na okasyon. Sinabi pa niyang, mas gusto ko po yung simple, dalhin mo ako sa bulalo, kwek-kwek, pero yung yayabangan mo ako, ay nireject ko talaga at kamakainan lamang ay isang prank na namang muli ang pinlanong gawin ng actress at content creator sa kanyang ina at kapatid tungkol sa pagbili sana niya ng isang Lamborghini na nagkakahalaga ng 11.5 million pesos. Bukod sa pakikipag-usap at pakikipagkontsaba sa isang kaibigan na may alam pagdating sa mga high-end cars, kinontsaba din ni Ivana ang kanyang kapatid na si Hashim para gawin ang prank. Ngunit taliwas sa inaasahan ni Ivana, ang kanyang kapatid na si Mona ay hindi masaya tungkol sa naging pagbili ni Ivana ng nasabing sasakyan. Sa morang edad, sinabi ni Mona na ang paggastos ng 11.5 million pesos para sa isang sasakyan ay masyadong mahal at ang pera na ginamit ni Ivana sa pambili ng nasabing sasakyan ay makakatulong na sa maraming tao, lalo na at patuloy pa din na umiiral ang pandemya sa bansa. Sa kabila ng mga effort na ginawa ni Ivana para kumbinsihin ang kapatid na maging masaya sa kanyang bagong sasakyan, hindi pa din nagbabago ang reaksyon ni Mona at sinasabi ng paulit-ulit kay Ivana na hindi niya dapat ito binili. Makalipas ang ilang sandali ay ibinunyag ni Ivana ang lahat ng ito ay prank lamang. Samantala, sumunod naman niyang isinagawa ang prank sa kanyang ina tungkol sa pagbili niya ng mamahaling sasakyan. Hindi katulad ng reaksyon ng kanyang kapatid, ang kanyang ina na si Fatima ay hindi lamang sangayon sa desisyon ni Ivana na kumuha ng Lamborghini, kundi naggalit din siya sa kanyang anak. Sinabi niya na hindi ito ang tamang panahon para bumili ng mamahaling bagay. Sinubukan naman ni Fatima na kumbinsihin ang aktres na ibalik ang sasakyan kung saan kaagad naman na tinawagan ni Ivana ang dealer sana ng Lamborghini. Sinabihan nito si Ivana na tatanggapin nila ang sasakyan, ngunit hindi na nila maibabalik pa ang buong pera na ibinigay ni Ivana offer pa nila na maaari lang maibalik ang 50% ng presyo nito. Nagalit naman si Mama Alawi sa sinabi ng nagbebenta ng sasakyan at binantaan pa ito na dadalhin niya ang kaso kay Rafi Tolfo. Maya-maya lamang ay sinabi na niya sa kanyang ina na ito ay prank lamang dahilan para siya ay makatanggap ng batok at sampal mula sa kanyang ina. Sa panibagong prank ni Ivana, kapansin-pansin ang pagkakaroon ng mabuting puso at pagiging concern ng pamilya niya sa mga tao, lalo na sa mga nangangailangan. Ipinakita din sa video vlog ni Ivana na lahat sila ay nasa mga nangangailangan ang puso at mas gustong tulungan ang iba kaysa bumili ng mga mamahaling gamit. Anong masasabi ninyo tungkol sa vlog natin ngayon? May naranasan din ba kayo na ganyang klasing eksena ng buhay? I-comment nyo na sa bandang ibaba ng video ito ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito pero hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang updated para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell at kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i-button sa batang itaas ng video ito. Sa katapusan ng video ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panoorin. Kaya, dito na kayo sa viral trends kung sakaling tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo. Lalo pa kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista huwag kalimutang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghahatid sa inyo ng kasiyahan hanggang sa muli at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa viral trends